Ayan, ito yung lindol. Hindi pa kami nakaka-uwi, Jackie, ha? Uy, wala. A-absent kami bukas. Dahil maglalakad kami. Natingin mo yung mga car, girl. O, yan, o. Kita niyo yan. Traffic, di ba? Ang ina, di ba? Sa kalahating oras, andito pa kami sa Ortigas. Hindi kami papasok. Dahil pasok ka bukas, dahil. Hindi. Talaga magpasok na ako. Pagod ako nito. Ikaw, girl, magpasok ka tomorrow, Uy, girl. may sakyan na lang. Hindi kaya, girl. Talagang kaya, girl. Kapoy match to, dahil. Kapoy match talaga, dahil. Hindi ko to kaya. I'm so fucking tired. Like, see? See? Alam mo ba yung UV Express na umalis dun sa pila? Ha? Isang oras na hindi pa nakalabas ng parking lot. Ganun ka grabe. Napapagod na kami. O, di ba? Ayan. Another kilometer, girl. Oo. Ang lalakarin namin is more or less mga 5 to 6 kilometers away. Ganun kalayo yung lalakarin namin. Ilang calories ang mababurn natin to, dahil? Payat na ako bukas. Malnourished ka na. Di ba? Ayan. Oh, nakita niyo yan? Yan, di ba? Yan. Yan, ganyan ka-traffic ngayon. Anong masasabi mo, Claire? Oy, Jackie, ha? Dili magsuko-suko, Jackie, ha? Papasok bukas talaga, Jackie. Papasok talaga, Jackie. Gigil ako. Kaya yung papizza mo, dapat yung papizza ni Jackie hindi bukas, Day. Dapat sa Wednesday na. No, Day? Go, girl. Bukas pala pizza niya. Oo, dapat ngayon yun eh. Eh, di ba, wala rin gaano pumasok ngayon. Tignan mo, wala pang 1 kilometer yung nilakad namin. Hiningal lang kami. Naubusan na ako ng oxygen, girl. Oo nga eh. Diyos ko, dahil buti fresh Uy, pa. ambulance. Oh, ambulance. The ambulance. Tanaw mo nga muna ko. Ano pala yun?